until i see you face to face until at last i've won my race remind me you're not finished yet hallelujah Good morning everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welcamia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. Bumabati po sa inyo ng isang magandang araw saan mang bahagi po tayo ng uh, lugar, naroroon ang pagpapalanawa ng Panginoon ang sumayin yung lahat. Kung ako po ang inyong tatanungin sa awa po naman ng Panginoon, ay nasa mabuti po akong kalagayan. Purihin po ang Panginoon mga kapatid. Thank you for joining Tinig ng Pag-asa. Uh, nakikiusap lang po ako sa inyo para po sa kapakanan din ng inyong mga kaibigan o ng mga mahal nyo sa buhay na maaaring hindi pa ho connected sa tinig ng pag-asa. Maaaring nyo po silang ma-connect sa pamamagitan po ng pag-post ng video ito. Marami na po na nakakasama natin ngayon sa pag-aaral sa tinig ng pag-asa ang dahil po nakita nila sa timeline doon sa wall ng kanilang mga kaibigan ang pamamahayag at sila po ay naging connected because of that. Kaya po, ito man lang yung maging instrumento para sa pamamahayag ng salita ng Diyos. Tandaan po ninyo mga kapatid, ang pananampalataya ay nagbubunga mula sa pakikinig o nagmumula sa pakikinig. Kaya it is very important still na hindi tayo tumitigil sa pangangaral dahil po ito po yung tanging paraang ibinigay ng Diyos para po marinig ng kanyang mga pinili ang kanyang tinig ng pagtawag para sa pagliligtas. Ayan. So kaya that is everyone's contribution. Maaring hindi po tayo ganun kahusay sa pagpapahayag, maaring hindi po talaga natin talento, but you can use this medium, yung tinig ng pag-asa para maturuan, maakay natin yung mga mahal natin sa buhay sa paglilingkod at uh, maaring daan din ito para tawagin sila ng Diyos sa pananampalataya. Sa so umaga pong ito mga kapatid, ang ating pong pag-aaralan ay pinamagatan ko pong God still God is still in control. Ayan. So ito po yung sovereignty ng Diyos. Tayo po ay naniniwala na merong isang Diyos na makapangyarihan, nakapangyayari, nagaganap ang kanyang palatuntunan, siya po ang may alam ng lahat ng bagay. Mga kapatid, kapag ganito ang ating pananampalataya bilang isang tao, o bilang mana ng palataya, if we believe that God is truly in control and He is seeing everything, doing everything according to His great plan, according to His will and purpose, eh hindi po ba nagiging napakapanatag natin bilang mga mana ng palataya? Ito po yung magbibigay sa atin ng sense of peace. Ito po yung sinasabi sa Biblia na peace that passes all understanding. Yung kapayapaang sa kabila ng hindi natin marurok. Ano ba yung lalim, no? Hindi natin maintindihan. Yung bang payapa ka sa kabila ng hindi mo nauunawaan? Why do you have such a peace? Gayong wala namang dahilan para magkaroon ng kapayapaan dahil napakagulo. Pero sa kabila nun, ang nagbibigay po ng assurance na yon ay ang pananampalataya mo na merong Diyos na may control. Amen po ba mga kapatid? So, dalahin po tayo sa atin pong talata sa Acts chapter 12 verse 1 to 11. Ito po mga kapatid ay kasaysayan uh, sa banal na kasulatan atin po itong basahin. Acts 12 1 to 11. It was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church intending to persecute them. He had James the brother of John put to death with a sword. When he saw that this met with approval among the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the festival of the unleavened bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to to be guarded by four squads of four soldiers each. Herod intended bring, uh, to bring him out for public trial after the Passover. So, Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. The night before Herod was to bring him, uh, to, bring him to trial, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. Quick, get up, he said, and the chains fell off Peter's wrist. Then the angel said to him, Put on your clothes and sandals, and Peter did so. Wrap your cloak around you and follow me, the angel told him. Peter followed him out of the prison, but he had no idea that what the angel was doing was really happening he thought he was seeing a vision they passed the first and the second guards and came to the iron gate leading to the city it opened for them by itself and they went through it when they had walked the length of one street suddenly the angel left him then peter came to himself and said now i know without a doubt that the lord has sent his angels angel to rescue me from Herod's clutches and from everything the Jewish people were hoping would happen. Pagpalainawa ng Panginoon ang pagkabasang ito ng kanyang banal na salita na sa umaga pong ito'y ating pagbubulay-bulayan. Mga kapatid, dito pong mga talatang ito ay isa sa uh, napakagandang kasaysayan sa, sa, sa bagong tipan ng pagpapakita na ang Diyos ay Diyos ng Himala. That God is still the God who is in charge. That God is still the God who is in control of everything. Alam nyo po mga kapatid, dito po makikita ma ma at mapag-aaralan natin na ang Diyos ay mayroong ibat-ibang palatuntunan sa buhay ng bawat isa sa atin. May kanya-kanya tayong mga role na gagampanan sa buhay at ang Diyos, meron siyang ginagawa iba't iba sa bawat tao. Kung i-analyze ia po natin dito mga kapatid, ito po yung panahon na kung saan si Herodes ay sinisimulang arestuhin ang mga mananampalatayang kristyano, specifically yung mga alagad, dahil po nakakakuha siya ng boto na pabor para sa kanya, natutuwa sa kanya ang mga hudyo kapag iniisa-isa niyang hulihin at parusahan at patayin ang mga Kristiyano. This happened after the resurrection of the Lord. Ang mga alagad, nakagay na sila ng popularity, pero nung nakakagay na po ng popularity yung Christian religion, nagagalit naman po yung Jewish religion. Kaya yung mga Hudyo, silang mga leader ng simbahan, ay gumagawa sila ng paraan para gamitin ang prevailing government para isa-isang ipersecute ang mga bagong mana ng ito. Tatandaan niyo po, the, the, Christians are always in the minority. Noong mga panahong ito, talagang minority sila, konti lang sila, pero there is a power within them. At ito yung power ng Diyos. Kaya nakakagain sila ng influence sa mga taong nakapaligid sa kanila. Pero alam niyo po mga kapatid, anumang bagay na magtatagumpay, anumang bagay na pagkilos para sa Diyos, it is never without a persecution. Ito po lagi yung tandaan, kapag merong pagtatagumpay na nangyayari na ninanais ng Diyos, lagi po itong may oposisyon. Lagi pong may kaaway na magbabanta para magpatuloy ang gawain. At ang kaaway gagawin ng lahat ng alam niyang paraan para itigil ang mga gawain ito. Pero ang tanong, sa kabila ng lahat ng ito, makapangyarihan ba yung kaaway kaysa sa Diyos? Ang sagot ay hindi. No, Satan cannot do anything for the church of God. No. Sabi nga even the gates of hell will not prevail against it. Or the gates of hell will not prevail on the church. Kasi ang Diyos ang nagtayo nito. Ang simbahan ay sa Diyos. Kaya ang Diyos ang magpe-preserve nito. And I would like to tell you God is still doing the same thing before up to now and up to the future he will still be the God who knows everything and is in control. Pero again, ang unang puntos na gusto ko pong pag-usapan natin dito, ang buhay ni Santiago ay iba sa buhay ni Pedro. Iba ang buhay ni Pedro sa buhay ni ni John. Iba ang buhay ni John sa buhay ni Paul. Kaya mga kapatid, kung i-analyze ia po natin ang Biblia, yung mga himala na nangyari sa buhay ng individual ng mga taong ito, ay huwag nating aangkinin na applicable para sa atin. Kung si Pedro nagawang makatakas sa bilangguan sa pamamagitan ng anghel, eh huwag mong aangkinin na ikaw pag nabilanggo makakatakas ka rin katulad nito. Hindi po palibasa si Pedro nakalakad sa ibabaw ng tubig ay mangyayari din ito sa iyo. May iba't ibang paraan ang pagkilos ng Diyos. May mga bagay na ginagawa ang Diyos na para lamang sa specific na tao kasi meron siyang gustong ipahayag, meron siyang gustong ipakita, may mensahe siya sa panahong 'yon. And so, with these verses that we are studying right now, ang realidad po nito mga kapatid ay ang general principle na sa lahat ng bagay na nangyayari sa buhay mo, buhay ko, buhay nating lahat kayo po na 75 na nanonood ngayon sa Facebook, individual may kanya-kanyang pagkilos ang Diyos, iba-iba. May mga may cancer sa sa inyo, may mga may karamdaman, may may kidney problem, may liver problem, may mga karamdamang physical, iba-iba tayo ng pinagdadaanan. May mayaman, merong nasa kasalatan, merong nasa kaginhawahan ng buhay, merong maayos ang relationship mag-asawa, merong ang relationship ay magulo at pahantong na sa paghiwalay, iba-iba. Pero naniniwala po ako mga kapatid, sa kabila ng lahat ng ito, may Diyos na nakakakita at may control. Kaya napakahalaga mga kapatid, na ating makita ang katotohanan ito para ihanda tayo sa bawat araw ng buhay, papaano magdidesisyon ayon sa kagustuhan niya. Kasi pag natagpuan natin yung gusto ng Diyos at itong naisakatuparan natin, laku po, tagumpay na biyaya na, blessing na. Yung magawa mo yung plano ng Diyos sa buhay mo on a daily basis, tagumpay na. Kasi po, bawat pagkakamali, bawat paglabag, bawat rebellion, bawat hindi pagsunod sa kalooban ng Diyos, pahirap ng pahirap ng pahirap. Palayo ng palayo doon sa iniaalok ng Diyos na isang buhay na payapa. Many of our problems are self-inflicted. Kasi hindi natin hinanap yung gusto ng Diyos. Hindi natin nakita at natagpuan yung kalooban ng Diyos. At dahil doon, eh tayo pong nahihirapan. Tama po ba mga kapatid? Tapos isisisi natin sa Diyos na hindi niya pinakialaman? Tingnan niyo po mga kapatid ng talata. Makikita po natin dito na ang layunin po ni Herodes kaya niya inaas arresto verse 12, uh, chapter 12 verse 1. Po, King Herod arrested some who belonged to the church. Ano pong layunin? Intended to persecute them. That is the intention. Ano pong past tense na po to? He had James. Ano ibig sabihin nun? Si James ay naipapatay na niya. Sino pong gumawa si Herodes? Ang tanong, bakit pinayagan ng Diyos na si James ay mapatay? Sabi po dyan, he had James, the brother of John, put to death with the sword. At nung nakita niya na ito ay ikinatuwa ng mga Hudyo, ay naku, lalo niyang pinag-igting ang pag-aresto hanggang sa si Pedro na sa panahon ng Festival of the Unleavened Bread bilang handog sa mga Hudyo, humuli na naman siya ng isang Kristiyano si Pedro na hinuli niya. Pero ang gusto niya, hindi lang patayin si Pedro kasi kung papatayin niya si Pedro at that point, patay na eh, di po ba? Pero gusto niya pong maging, ano po ito, maging spectacle. Gusto niya maging panoorin ito sa mga Hudyo Kaya ipinagpaliban niya, ikinulong niya muna si Peter Ngayon ang tanong ay ito Bakit pinihagan ng Diyos na si James ay mapatay at si Peter ay hindi? Mga kapatid, later on din naman, namatay din naman si Peter, hindi po ba? Yung mga himala ng Diyos, yung pagliligtas ng Diyos Yung mga ginagawa ng Diyos, for a time being lang yan kung tayo man mga kapatid, pagagalingin pa sa karamdaman for a time being din yan. Kung meron mang himalang gagawin, ililigtas ka sa aksidente for a time being din yan. Lahat tayo matutulad kay James. Lahat tayo ay mamamatay. Lahat tayo makakaranas niyan. At ang kamatayan ay inevitable. Bahagi yan ng plano ng Diyos sa buhay natin. Pero huwag niyo pong kakalimutan ang kamatayan para sa mga lingkod ng Diyos ay kapahingahan. Ang kamatayan ay hindi parusa. Kahit na sa pinaka kahit sa pinakamaaga na paraan. No? Alam niyo po, wala na mamatay na matanda eh. Hindi po ba? Lagi ang sinasabi pag may namatay, naku, hindi pa yan dapat namatay. Napakabata pa niyan. Naku, 80 years old pa lang siya. No? Hindi pa siya dapat namatay. <laughs> Hindi po mga kapatid. Kahit 90 years old na yung namatay, sabihin natin, naku, bata pa. No? Malakas pa yan eh. Hindi po ba? So mga kapatid, ito po yung isang bagay na hindi natin kayang tanggapin kahit kailan. Yung paglisan at yung kamatayan. Pero tandaan po ninyo mga kapatid, merong isang may control sa kamatayan na wala tayong kakayahan na alamin kung kailan Domi, mga palatandaan, na pahinaan ng ang katawan, pinaghahanda na tayo. Ibig sabihin niyan, palatandaan na yan na we will someday leave this, this body. We will leave this earth. But the reality is, merong isa lang may tahangan yan at ito'y walang iba kundi ang Diyos. So pumunta na po tayo sa pag-aaral. Ano po? Sa umaga pong ito, gusto ko pong bigyan ng emphasis ang katotohanan na God is in control. napo. po? Some of the best known Bible verses deal with fear. Ano po? Do not be afraid. Do not be discouraged. Yan po yung lagi natin naririnig. So, ang tanong, ano pong matututunan natin sa mga talatang ating pinag-aralan aside doon sa mga sinabi ko na? Upon realizing and recognizing that God is in control, nakakatulong ito sa atin. Because we recognize that God is in control, number one, we are not afraid of danger. Amen? Dahil naniniwala tayong ang Diyos ang may control, anong ikatatakot mo, anuman ang mangyayari. Kaya kung ikay kristyano ngayon, takot na takot ka, punong-puno ka ng takot. Kapatid, gusto kong sabihin sa iyo sa'yo, po, God is in control. And because He is in control, we are not afraid. Of danger. Second, we are not afraid to suffer. Pinakita po ng talata, talaga namang given po yun sa mga mana ng Kung ipapakita ko po sa inyo yung kamatayan ng mga apostol, wala pong apostol ng Diyos na namatay ng natural death. By the way, ano po ba yung natural death? Ang natural death, kapag hindi ka na nakahinga, that is the natural death. Whether sinaksa ka, binaril ka, o anuman ang ginawa sa iyo, you will die a natural death. <laughs> hindi ka na no makakahinga. At kapag hindi ka na nahinga, himinga at namatay ka na, that is natural death. There is no such thing as unnatural death. Kasi po, ang gusto natin, yung natural death, yung natulog, hindi na nagising, that is the natural death. Or yung natural death na sinasabi natin, yung umabot ka ng 80 5 o 90 anyos bago ka namatay. Now, how can we define that natural death? There is no such thing. Pag ikay namatay, that is natural because it was destined for a man to die. Kaya, pag silang pa lang namatay, that is natural. Sapagkat itinadhana ayon sa tao, eh, itinakda sa tao ang mamatay. And because it was destined for man to die, We need to accept that reality. At dapat dalahin tayo sa ating mga tuhod para lalong manalangin at ipagpasalamat sa Diyos kung ano nang edad natin ngayon. Amen? Kaya kung ikaw po ay 80 anos na ngayon, Abba, hallelujah, praise the Lord! Napakadami mo nang dapat ipagpasalamat sapagkat talaga naman na ang buhay ay kamatayan. Pero in reality mga kapatid, yung mga namatay ng bata pa na iniiyak natin, pinagsisisihan natin, ba hindi natin nalalaman pagdating sa langit eh, kung masasalubong tayo at makikita natin kung gaano sila kaligaya sa langit. Aba sasabihin nila, oy, napakasarap ng buhay namin dito. Kayo ang haba pa nung panahon na eh, pinaghirap niyo sa mundo. Kung alam nyo lang kung gaano kasarap dito, baka sabihin niyo noon pa gusto niyo na dito. Amen po. 'Yan po yung mga bagay na lihim. Eh inyong yung mga bagay na hindi natin alam eh. Pero knowing that God is in control, we recognize we are not to be afraid to suffer. Pangatlo, we are not afraid to trust God's care. Hindi tayo natatakot na ang Diyos ay magpapala, Diyos ay mag-iingat, at hindi tayo natatakot na ipagkatiwala sa Kanya ang ating mga buhay. Mga kapatid, kanino ba na, Kanino ba nakasali? Kanino ba ipinagkakatiwala ang buhay ng bawat isa? Be honest. Just be very honest right now. Kanino po nakasalig ang ating mga buhay? Sa hanap buhay? Sa trabaho? Sa mga nagpo-provide ng pangangailangan nyo? Kanino? Ikaw, Kristiyano, ang kausap ko. Kanino ka lubos na nagtitiwala? Ikaw na may karamdaman ngayon, ikaw na may karamdaman ng mahal sa buhay, ikaw na dumadaan sa pagsubok ng buhay. Ikaw na maraming susun-susun na problema. Kanino ka magtitiwala? Kapatid, payapain mo ang puso mo. Ibigay mo sa Diyos ang pagtitiwala. Sabi nga ni Hobe, kahit patayin niya ako, kahit patayin niya ako, I will still trust in Him. At pangapat, we are not afraid of dying hindi naman dapat matakot sa kamatayan. Now, ano po yung kinatatakutan mo ngayon? Alam niyo po mga kapatid, again, uulitin ko, some of the best known Bible verses deal with fear. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Sinabi ito ng Josue, chapter 1, verse 9. Ito po'y ibinigay ng Diyos kay Josue nung sila'y papasok na sa lupang pangako naandun sila sa sitwasyon na iniwana na sila ng kanilang original na leader. Ang ipinalit na leader sa kanila ay si Josue na hindi sigurado kung kayang tindigan yung dating uh, ginagampanan ng leader na si Moses. Kaya ano ang sabi ng Diyos sa kanya? Do not be afraid. Do not be discouraged. Hindi ikaw si Moses. Yung ginawa ko kay Moses, tapos na yon. Pero yung gagawin ko sa sa'yo ay bago. Minsan ganun tayo eh. May panuntunan tayo lagi sa mga pagkilos ng Diyos. Gusto natin na yung naranasan ni naranasan ni Peter, maranasan natin. Yung naranasan ni Paul, maranasan natin. Yung naranasan ni Abraham na pagpapala sa kanya, ibigay din sa atin. Mga kapatid, gusto kong sabihin, ibang pagkilos ng Diyos sa iyo. Iba-iba sa bawat tao. Kaya hindi po dapat nagkukumpara. Hindi po dapat sinisisi ang Diyos. Bakit Lord? Si ganito napakayaman. Bakit Lord si Pastor na nasa Canada? Ako nandito sa sa patotong malaki o sa pasong buaya o sa simbahan ng maliksi. Alam mo, yung maliliit po simbahan yung binanggit ko eh, sa Pilipinas. Na minsan, ayaw pong destinuhan yung mga yun eh. O nasa Mindoro, sa Arangin, na wala nang miyembro. Sa Victoria, na nagpapatayo na simbahan, pero wala na rin miyembro. No? To be honest, in reality, kaya wala mga pastor na madis, gustong madistino doon kasi wala naman member eh. Kung ako pa masusunod, yung mga simbahan ganun, ibibigay ko na po sa iba eh. Pangit mo pakinggan, pero in reality, ibang topic po yan, pero ako po kasi, when it comes to doing church planting and doing mission, ibibigay ko lahat ang support ako kung nakikita ko po na ako ang inuutosan ng Diyos para sa gawain yan. But if I am not, I am not the right person to do those things because of lack of resources, hindi ko po ipagpapatuloy. Pero ang tanong mga kapatid, ito po sa isang pagsisimula na gagawin na naman ni Josue sa pagpasok sa lupang pangako, isa ang pangunahing kailangan niya. Ito ay ang pagtitiwala sa Diyos para mawala yung kanyang takot. Alam niyo po ang sabi ng Diyos sa propeta Isayas? Do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. Isaiah 43 verse 1. Huwag kang matakot. Do not fear. And even Jesus, He said to His disciples, John 14:27, Do not let your heart... Sorry. Sinisinok po ako. Kumain po ako ng noodles. nag na, na, na yata yung noodles sa tiyan ko. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. John 14.27 Alam niyo po, around 100 times or rather 110 times, yung biblical text about not being afraid. Do not be afraid. God says to Abraham on several occasions, do not be afraid. God says to the Israelites through Moses, do not be afraid. The angel says to Mary to Joseph to the shepherd to, to not be afraid. Alam niyo po mga kapatid napakaraming mga talata na ito. Though I know that many believers rely on the internal assurance that God always heal them spiritually and God will protect them from harm spiritually. This flies in the face of reality yung pastor, yung mga chaplains, yung mga counselors, yung mga doktor, alam ng mga ito na kapag tumama na yung karamdaman, yung hirap ng buhay, yung mga pagdurusa sa buhay ng mga tao, yung pong talatang do not be afraid ay huli sa pakikinggan ng mga mananampalataya. Alam natin when tragedy seems to strike without discrimination, to have to have no fear will be the last thing na ng mga mana ng palataya. I have seen praying people succumb to illness. Mga lingkod ng Diyos, tapat na lingkod ng Diyos, biglang nagkaroon ng karamdaman. Mga mana ng palatayang tapat naman sa pag-iikapu, Tapat sa paglilingkod, may mga small group na pinangungunahan, linggo-linggo na sa gawain, mabuting ama, mabuting ina, mabuting anak, mabuting mamamayan, mabuting tao and yet may cancer. I have seen families of deep faith but have to bury a loved one. Nakakita na po ako ng pamilya na napakaayos, maligaya and then all of a sudden may isang miyembro ng pamilya na biglang papanaw. Bigla silang magluluksa. Bigla silang magdurusa. Yung ama ng tahanan na nasa ibang bansa para maghanap buhay. Darating ang balita sa Pilipinas na yung kanilang mahal sa buhay ay biglang pumanaw sa iba dagat. Mana ng palatay ang mga Kristiyano, mga tapat na lingkod ng Diyos. Tandaan po ninyo, maging ang realidad ng COVID pandemic na meron tayo. Na hanggang ngayon hindi malaman ng mga bansa paano totally lalabanan ay isa sa realidad na kailangan nating harapin. People will die. Sa kabila ng mga kataga na sinasabi na do not be afraid, there's a lot of things beyond our control and there's a lot of things happening around us with our circumstances that make us afraid. Pero sa kabila ng lahat ng ito, mga kapatid, isa lang ang gusto kong sabihin. Mag-enumerate na kayo ng kuano-ano mang mga bagay na pwede namang realidad at pwede namang mangyari na ating kinatatakutan, na pwedeng magbigay sa atin ng kabigatan ng damdamin, pero isa lang po ang lagi kong panindigan. Sa kabila ng lahat ng ito, God is still in control. maring hindi ang Diyos ang gumagawa, dahil hindi naman ang Diyos ang magpaparusa. Sa kabila ng mga bagay na nangyari kay Hob hindi naman ang Diyos ang gumawa nun, si Satanas ang gumawa nun. But the reality is, hindi naman kikilos ni Andaliri ni Satanas sa anak ng Diyos. I'm talking to the Son of God, to the children of God. Walang pwedeng galawin si Satanas sa anak ng Diyos kung hindi pinapahintulutan ng Diyos. So in essence, Diyos po ang nagpapahintulot ng lahat ng bagay sa buhay natin. Kaya mabuti man sa palagay ninyo o hindi, Ke naiintindihan mo o hindi, Diyos ang may control. Amen? Kaya kanino ka tatawag? Kanino ka mananalangin? Kanino ka magtitiwala? Hindi po ba doon sa may control? Ngayon, ano ang ating ipapanalangin? First instinct. Every time we are suffering, we come to God asking to relieve us of the suffering. We are asking for relief. We are asking for favor na tanggalin, alisin ang pagdurusa. Tama naman po yun. Si Hob, hiniling niya rin po yun. Si Hob nga, instant gratification eh. Instant relief ang gusto niya eh. Gusto na niyang mamatay eh. Sana hindi na siya isinilang. Kasi nga po sa tindi ng hirap ng buhay, minsan yun na lang ang gusto mo eh. Maibsan ng hirap, kunin ka na lang. Pero mga kapatid, pag may plano ang Diyos, may plano ang Diyos. At kapag meron siyang palatuntunan sa buhay mo, wala po tayong magagawa. Kahit ang kamatayan, hindi tayo dadalawin kung hindi pa ito ang plano ng Diyos. Amen po ba mga kapatid? Kaya hanggat buhay ka pa, meron pang gustong gawin ang Diyos para sa iyo. Hindi pa tapos ang kanyang layunin. Siya pa rin ang may kontrol. Eh, pastor, hirap na hirap na po ako. Ano po kaya ang layunin ng Diyos? Yan po ang hindi ko kayang sagutin. Dahil hindi ho oh ako ang Diyos. Amen? Sa so, mga kapatid, si Apostol Pablo, first instance, pagtama ng karamdaman, nanalangin siya. Tanggalin ang tinik sa laman. Hindi tinanggal. Patuloy siya sa gawain. Patuloy sa paglilingkod. Tapos dumalangin pa uli siya makalipas ang ilang panahon. Tanggalin ang tinik sa laman para makapaglingkod ng mas epektibo pero hindi tinanggal ang tinik sa laman. Marahil sa second missionary journey, nahihirapan na si Paul at ang sabi niya, bigyan mo ko ng relief. I want instant gratification right now. Tanggalin mo ito. But still, God said no. Hindi niya tinanggal ang tinik sa laman. God is in control. It will not always go with our desire. God will not always work according to our desire. God will do everything according to his purpose. Sabi and Dios, my thoughts are not your thoughts, my wills are not your wills, my minds are not your minds. So, ano pong ibig sabihin nito? You just need to trust that I am in control. Amen? Daniel in the lion's den. Daniel chapter 6 verse 22. Ano pong sabi ni Daniel? My God had sent His angel and had shut the lion's mouth that they have not hurt me. Si Daniel yun. Katulad ni Peter, sa, sa bilangguan, inilabas din siya ng Diyos So palatandaan lang po ito mga kapatid May record tayo sa Old Testament At may record tayo sa New Testament Ng mga taong pinalaya ng Diyos sa bingit ng kamatayan In Daniel chapter 3 Shadrach, Meshach, and Abednego In a fiery furnace Pinalaya po ng Diyos Marami pong mga kasaysayan ng ganitong karanasan. Paul and Silas sa Philippians. And this is but a reality that God is in control. Puntahan po natin, uh, mabilisan lang pong pag-aaral, 13 reasons not to be afraid. Na po, labintatlong dahilan kung bakit hindi dapat matakot. Number one, We will not die apart from God's gracious decree for his children. Hindi ka dapat matakot kasi kapatid ang totoo, hindi ka mamamatay kung hindi pinapahintulutan ng Diyos. Naniniwala ka doon? James chapter 4 verse 15, Matthew 10.29.30, 30 Deuteronomy 32:39. Marami pong tao nagpo-procrastinate, ayaw gumawa, ayaw kumilos, ayaw magtrabaho, ayaw gawin ang kalooban ng Diyos sa takot na baka ikamatay niya 'yon. Mga kapatid, tandaan mo kahit ang kamatay Hindi ko po sinasabing magkamikasi mag kayo O yung maging, ano tawag doon, maging uh, reckless kayo Pero ito po sasabihin ko sa iyo Hindi ka mamamatay kung hindi mo pa panahon para mamatay Kasi ang Diyos ang nagtatadhana ng panahon Itinakda sa tao ang mamatay pagkatapos nun paghuhukom Itinakda Sa Ecclesiastes chapter 3 may panahon ng pagsilang at may panahon ng kamatayan. Ang panahon ng pagsilang, Diyos ang nagkakaloob. Ang panahon ng kamatayan, Diyos din ang nagtatakda. So ito po ang unang dahilan para huwag ka matakot. Hindi ka mamamatay kung hindi mo pa panahon. Amen? Number one. Number two. Pangalawa, curses and divination do not hold sway against God's people. Takot na takot tayo misan yung karma. <laughs> nakikikarma ang mga mana ng palataya. Mga mana ng palataya hindi naman Hindu pero nakikikarma. Naku, yeah, wag ganyan. May balik yan, may karma yan. Anyways, hindi po yun ang pag-uusapan natin. Pero misan marami tayong kinatatakutan. Takot tayo sa mga, ano tawag doon, mangkukulam. Takot tayo sa mga... Uh, Masamang espiritu, takot tayo kaysa talas, takot tayo sa mga kapatid dito po tandaan ninyo, ikaw na anak ng Diyos, ikaw ay protektado. Itong mga gawa ng kaaway, hindi ito magtatagumpay sa iyo unless pinahintulutan ito ng Diyos. At kaya naman ito pinapahintulutan ng Diyos katulad po nang nangyari kay Job para sa sarili mong pagpapala, para din sa iyong sariling pagkatuto. Pero hindi pa ihintulutan ng Diyos ang bagay na ito kung hindi alam ng Diyos na kaya mo itong pagtagumpaya. I'm talking about problems. I'm talking about trials. I'm talking about even the temptations of life. Amen? Pangatlo, the plans of terrorists and hostile nations do not succeed apart from our gracious God. Isa to, kinatatakutan ng marami, digmaan, West Philippine Sea, pag sinakop ng China, pag ng ganon, kapag nagdigmaan, sino ang ating kakampi, kakampi ba natin ng Amerika, at kung sino-sino. Alam nyo po mga kapatid, kahit yung mga terorista, NPA, Abu Sayyaf, at kung ano-ano pa. O yung paggawa ng masama, mga magnanakaw, robbery, or extortionist, at kung ano-ano pa. Tandaan mo kapatid, the plans of those people, will not succeed apart from our gracious God. Opo, merong na hold up na Kristiyano. Merong mga mana ng palataya, anak ng na mana ng palataya, napatay ng karnaper, napatay ng holdupper. But then again, anong layunin nito? Marami po akong narinig at narinig ng mga patotoo ng mga tao na nakaranas ng mga ganitong catastrophic na mga karanasan. Pero pagkatapos at paglipas ng mga ilang panahon, Diyos na rin ang nagpaliwanag sa kanila kung bakit nangyari ang mga bagay na ito. And then now, very vocal sila nagpapatotoo, kaya pala nangyari yung bagay na yon. Kasi meron siyang magandang plano. Amen? Pangapat, man cannot harm us beyond God's gracious will for us. Ayan po yung mga talata, kayo na po magbasa, kayo na po bumukas, kayo na po magbasa niyan. Ano po? Ang tao, hindi tayo kayang saktan beyond God's gracious will for us. Ano pwedeng gawin sa atin ng tao? Pinapayagan ng Diyos ang mga bagay na yan. Misa, pinapayagan ng Diyos na may mga taong manginis sa atin, magpikon sa atin. May mga taong nagbibigay ng stress, nakapagbibigay sa atin ng anxiety. May mga tao na hindi natin kaparehas ng pag-iisip. Iba-iba naman tayo talaga eh. At misan, Aminin natin o oh, hindi, minsan nananalangin tayo, sana mawala na lang itong taon to. Sana maglaho na lang ito. Pero in reality, tinuturoan tayo ng Diyos na maging patience. Tinuturoan tayo ng Diyos na maging pasensyoso sa lahat. Katulad niya na mapagpasensya sa bawat isa sa atin. Tandaan ninyo, kahit na anong sama ng kapitbahay, ng tao, kahit sino may banta sa inyo, that man cannot harm you beyond God's gracious will for you. God promises to protect His own from all that is not finally good for them. Pangako yan ng Diyos. Iniingatan ng Diyos ang kanyang mga anak. At ang lahat ng nagaganap sa kanyang mga anak, panampalatayanan nyo na God is in control, wala pong mangyayari nang hindi niya alam. At dahil alam niya ito, Kapag naganap, kahit na ang panahong suku ka na, kahit sobrang hirap na, tandaan mo, nandun siya para umalalay sa'yo, marahil nais lang niyang totally sa kanya. magtiwala at isuku mo ang buhay mo sa kanya. Kapatid, kumusta buhay ngayon? Kumusta ang relasyon sa asawa? Sa mga anak? Sa buhay? Pangangailangang material? May pagkukuhaan pa ba ng mga bagay na kailangan para kumain bukas? Ano man ang sitwasyon. Tandaan mo, God promises to protect His own. Amen? Panganim. God promises to give us all we need to obey, enjoy, and honor Him forever. Maging ang pagsunod sa Kanya, maging ang paglilingkod sa Diyos, maging ang pagbibigay sa Kanya ng karangalan, Diyos din ang nagbibigay ng bagay na iyon alam niyo po mga kapatid, bakit tayo pinagpapala? Bakit tayo pinagpapala ng Diyos? Alam niyo po ba kung bakit tayo pinagpapala? Ang pangunahing layunin ng pagpapala, hindi lamang para mag-enjoy lang tayo. Ang pangunahing dahilan ng pagpapala, para ibalik natin sa Kanya ang glory at ang kaluwalatian. The more we recognize that everything comes from Him, the more we will give Him the honor that he truly deserved. Minsan lang ho, daming walang utang na loob talaga <laughs> Mga kristyano, araw-araw na nga pinagpapala, pinagpapa, Hindi pa ba pagpapala yan? Hindi pa ba yan ang biyaya? Hindi pa ba yan ang gusto mo? Eh marahil, yun nga ang problema eh. Mga bagay na nangyayari, hindi natin gusto kasi we are longing and asking for something different. But God said, My grace is sufficient for you every day. My grace is sufficient for you to overcome your daily hurdle, your daily struggle. At yun ang pangako niya. Bibigyan niya tayo ng ating kailangan para makasunod. Bibigyan niya tayo ng ating kailangan para ma-enjoy natin siya. Bibigyan niya tayo ng ating kailangan para bigyan natin siya ng kaluwalhatian. Philippians 4:19, Matthew 6:33. Tapos po, Number seven, God is never taken off guard. Ano pong ibig sabihin? Hindi nabibigla ang Diyos. Walang bagay na nangyayari na nang nagugulat siya. Oh, ba't nangyari yan? No. Tayo po, laging nagugulat. Tayo po, marami, maraming na nabibigla sa mga sitwasyon kasi wala naman tayong control. Minsan, gugulatin tayo ng isang, isang masamang balita sa madaling araw. Isang tawag sa telepono, isang tawag ng doktor, Isang pangyayaring nabasa sa Facebook. Maraming bagay na ikagugulat natin. We are always uh, off guard. But God never. God is never taken off guard. He knows everything. Una sa kaya nating isipin, una sa mangyayari, alam na niya. Kaya walang dahilan para hindi natin siya pagtiwalaan. He is in control. Amen? Number eight. God will be with us. God will help us. God will uphold us in trouble. Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 13. Tandaan niyo po yan mga kapatid. Ang Diyos ang ating katulong. God is our helper. He will uphold us in trouble. And God will always be with us. Amen? Number nine, Terrors will come, some of us will die, but not a hair of our heads will perish. Ano pong ibig sabihin nito? Mamatay man ang katawan, masunog man ang katawan, pumangit man ang katawan, kumulubot man ang katawan, umidad man tayo, pumuti ang buhok, malaga sa mga ngipin, mabulag, kung ano man ang mangyari. Tandaan mo, hindi ka kailanman mapapahamak sa kamay ng Diyos. Ang iyong buhay, spiritual ay safe in the hands of God. You are safe with Him. Amen? Wala pong pangako, mga kapatid, ang Biblia na hindi tayo mamamatay. Walang pangako ang Biblia na hindi tayo mamamatay sa physical. Ang pangako ng Biblia ang ating spiritual ang buhay espiritual, kapag ikiipinang anak na sa espiritu, you are safe and you will no longer die. Pero ang physical, kung hindi agad babalik ang Panginoon at abutin tayong buhay, tayong lahat ay mamamatay. Amen. Terrors will come. You will die. Kung dumating man ang mga problema, magkabombahan man, magyera man, us will die. Pero tandaan mo, lahat ng bagay ay nalalaman ng Diyos payayintulutan ng Diyos ang iyong kaluluwa ay ligtas sa kanya. Number 10, nothing befalls God's own but in its appointed hour. John chapter 7 verse 10. Walang anak ng Diyos na mapapahamak mamamatay kung hindi pa niya panahon. Amen. Kagaya nga po nung ibon eh. Yung mga ibon, no, kinukumpara ng Panginoon, di sila nag-aalala. Walang nahuhulog yan kung hindi pinapayagan ng Diyos. Walang namamatay na ibon kung hindi pinapayagan ng Diyos. Kaya pag nakakita kayo ng patay na hayop, lagi niyong isipin, kaya namatay yon may layunin ng Diyos. Dahil hindi mamamatay even yung mga hayop na yon kung hindi pinayagan ng Diyos. Ikaw pa? Ikaw pa? Na ginawa sa wangis ng Diyos. Palabing isa. When God Almighty is your helper, none can harm you beyond what He decrees. Ito ang problema kasi sa mga Pentecostal. Gagamitin yung mga talata. No? Because God is Almighty, He is your helper, none can harm you, period. No, huwag ganoon Hindi huwag ganon. Ang period noon ay naandun sa beyond what He decrees. Pinapayagan din ng Diyos na tayo magdusa. Pinapayagan ng Diyos na tayo dumanas ng kasalatan. Pinapayagan ng Diyos na dumating tayo sa wala na tayong magagawa. Yun ang realidad. Pero hindi papayagan ng Diyos na mangyari beyond what He decrees. Si Satanas ay limited. Ang kanyang kapangyarihan ay limitado sa hanggang pinapayagan ng Diyos. Amen? Even the persecution, even the sufferings, even all trials, man-made or self-inflicted. Dini mo ba naisip na maging ikaw, ikaw mismo na gusto mong saktan ang iyong sarili, hindi mo to kayang saktan. Beyond sa pinapahintulot ng Diyos. Amen. Ganun, ganun ang Diyos. Ikaw mismo na anak niya. Gusto mong sakta ng sarili mo. Gusto mong parusahan ng sarili mo. Hindi mo to magagawa beyond what God decrees. Amen? Kaya maging ikaw limitado sa pwede mong gawin. Kasi ganun ka pinoprotektahan ng Diyos ang kanyang mga anak. Verse 12. God's faithfulness is based on the firm value of His name. God's faithfulness is based on the firm value of His name, not the fickle measure of our obedience. Tandaan ninyo mga kapatid, ang katapatan ng Diyos ay dahil sa kabanalan ng Kanyang pangalan. Hindi ito nakasalalay sa inyong pagsunod. Misa nakala natin, ah, sumunod ka, pagpapalain ka, sumunod ka, bibigyan ka, ano yon Hostage? Dahil sumunod ako, pagpapalain mo ako. Dahil sa may ginawa ako, hahabulin ako ng blessings mo. Pentecostal na turo yan. Di yan ang turo ng tunay na kristyano simbahan. Tandaan ninyo na ang lahat ng nangyayari sa buhay ng mga anak ng Diyos nangyayari bilang proteksyon ng Diyos saan? Sa kanyang pangalan. Dahil siya'y tapat, dahil siya'y matuwid, dahil siya'y pag-ibig. Pero yung pag-ibig na yun ng Diyos, kaya niya ginagawad sa atin ang mga pagpapala, hindi dahil, pina, ano tawag doon, ni-spoil tayo ng Diyos. Hindi po tayo ni-spoil ng Diyos. Tinuturuan tayo ng Diyos ng responsibilidad. And God will not do that if it is only to spoil us. God is faithful. And His faithfulness is based on the firm values of His name hindi dahil matuwid ka, hindi dahil naglilingkod ka, hindi dahil sumusunod ka, hindi dahil kung ano pa mang bagay. Dahil ito sa Kanya. Dahil iyon siya. Iyon ang Kanyang attributes. Ang mga pagkilos ng Diyos ay hindi impluensyado. Take note, no? Ang pagsunod ng Diyos, ang pagkilos ng Diyos, rather, para sa Kanyang mga anak, ay hindi impluensyado ng ano paman who can influence God who knows everything? Meron bang hindi alam ng Diyos sa sasabing, ah, ayoko nga, no, anak, buti na lang ginawa mo yan, ipaalala mo sa akin. Ano yon? Hindi po ganun ang Diyos. Na dahil sumunod ka, naipakita mo sa Diyos, iyong, iyong pagiging tapat, no? Hindi ganun. Kasi po alam ng Diyos ang hanggana natin. Alam ng Diyos ang hanggana ng kaya nating tiisin. Alam ng Diyos ang hanggana ng ating katapatan. Alam ng Diyos na kapag binigyan ka ng ganito, bibigay ka na, kaya hindi niya yan ibibigay. Alam ng Diyos na ikaw isusuko na, kaya hanggang dyan lang ang pagsubok mo. That is how God is. Meron bang hindi alam alaman Diyos? Hanggang saan ang katapatan na kaya mong ibigay sa Diyos? Alam yun ng Diyos. Hanggang saan ang kaya mong isakripisyo? Alam yun ng Diyos. Hanggang saan ang kaya mong tiising pain, yung tolerance, alam yan ng Diyos. Kaya wala tayong pwedeng ipagyaba. Kaya nga ano sabi niya kay Pedro, satanas, lumayo ka. Nung ipinagyayabang ni Pedro na kaya niyang manindigan, ipinagyayabang ni Pedro na kaya niyang ipagtanggol ng Panginoon, na ipinagyayabang ni Pedro na hindi niya iiwanan ng Panginoon, ano sabi ng Panginoon sa kanya, satanas, lumayo ka nga sapagkat lahat ng bagay tungkol sa atin alam ng Diyos. Amen? Panguli. The Lord, our protector, is great and awesome. This is Nehemiah's declaration. After the completion of the walls of Jerusalem, when God is asking for people to help him build the wall, when everything was provided, pinatunayan ng Diyos kay Nehemiah na sa lahat ng pagkakataon, siya ang protektor, siya ang tagapag-ingat, siya ang nagbabantay. Nung ginagawa po ni Nehemiah yung walls of Jerusalem, ang daming kaaway. Ang daming mga kaaway. Sa loob at sa labas. Kaya pinatunayan ng Diyos sa kanya, wag kang mag ni Nehemiah, ako ang magbabantay. Sa mga bagay na ito na ating pong pinag-aralan, mga bagay na nagpapatunay mga kapatid na ang Diyos ang siyang sovereign at makapangyarihan. Labintatlong reason para wag matakot. Ano pa ba ang dahilan para kumbinsihin ko kayo na protektado kayo sa buhay na meron tayo bilang mga anak ng Diyos? So ano man po ang mangyari, hindi natin alam kung hanggang kailan ng COVID, hindi natin alam kung gagaling ang karamdaman. Mga kapatid, ako po yung laging tinatakbuhan para sa prayer request. To be honest, minsan po sa kagustuhan ko rin na tumugon sa mga pangangailangan na ipinararating sa akin, nababagabag din ako. Nababurden ako sa mga pangangailangang fisikal, nababurden ako sa mga pangangailangang material, financial, nababurden ako sa mga problemang emosyonal, suliranin ng mag-asawa, suliranin ng pamilya. Lumawak po na lumawak ang ministeryo ng inyong lingkod eh. Dati po Winnipeg Unida lang eh. Ngayon po hindi na. Yung anim na simbahang meron sa Canada at ngayon po <laughs> buong mundo na. Dahil sa tinig ng pag-asa. Kaya ako po pinag ng bagay na ito para kalmahin din ang aking puso at turuan din ang aking sarili na Pastor Kamya, ni katiting ng kapangyarihan ko, wala ka. Pastor kamiya, sino ka para mag na nasa kamay mo ang sagot? And this lessons reminds me of how little I am, how fickle my mind is, and how incompetent I am compared to the power, wisdom na meron ng ating Diyos. Dinala po ako nito sa aking tuhod para manalangin at umasa na ang Diyos ang siyang tapat. Amen? So purihin po ang Panginoon mga kapatid. I hope na paalalahanan po tayo na kung meron mang mga kabigatan ang buhay natin ngayon, huwag niyo pong kakalimutan ang isa sa pinakamalalim na doktrinang taglay ng isang mananampalataya. God is a sovereign God and God is still in control. Amen. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan, papuri po sa iyong pangalan. Marami pong salamat Ama sa mga biyaya ng pagpapalat, pag-iingat. Marami pong salamat sa hindi mo po pagpapabaya. Ikaw pa rin ang Diyos na siyang may kontrol ng lahat ng bagay, nakakaalam ng bawat pangyayari. Sa umaga pong ito, idinadalangin ko po ang pangangailangan ng aking mga kapatid iba't ibang mga karanasan sa iba't ibang mga kalalagayan. Ikaw po Panginoon ang kumilos sa aming mga buhay. Tinataas ko po sa iyo ang mga nakikinig ngayon sa tinig ng pag-asa. Pagpalain mo po sila at dalangin namin na kung ano ang mabuti at ayon sa iyong kalooban iyon ang maganap. Not our will but your will be done. We give you all the glory in Jesus' mighty name we pray. Amen. Magandang araw po mga kapatid, pagpalaim po tayo ng Panginoon uh, Good morning po sa inyong lahat na nakasama ngayong umaga Kapatid na Levi Rojas, Ati Elizabeth Sanchez Magandang araw, araw po sa inyo, Ati Lesti Magandang araw po, Ati Lesti Tamundong Kay Kuya Kiko, pagpalaim po kayo ng Panginoon Kapatid na Open uh, Kay kapatid na Yoli Dipol Andito uh, ko nang po, ang bilis naman doon sa desktop Ati Carmelita Enriquez Kapatid na Larry Montillano, kapatid na Sally, Cabales, Makabales, kumaring Ami Santos, ati Betty Saria, ati Marie Cruz, kapatid na Marie Beth Eusebio, ate Paz de la Cruz, magandang araw po sa inyo, kuya ni Sarinas, kuya Pedoy, at Ate Gina de Castro, pagpalaing kayo ng Panginoon, uh, kapatid na Myra Sainyana, magandang araw po, ayan, si... Myra, sinishare na niya yung ating video. Ate Elizabeth Sanchez, kapatid na Opin Atanasio, ganun din po kay Ate LV Pascal. Ate LV, patuloy po kayong samahan ng Panginoon. Dinadalangin po namin ang inyong patuloy na kagalingan. Kapatid na Noy Mikalaw, magandang araw po. Kapatid na Lay Presa, patuloy po nating idalangin si kapatid na Emong, ang kanyang kalusugan at ang buong sambahayan. Ate Feli Bayan, magandang araw po. Kuya Boyet, Kerubin, magandang araw sa inyo. Ate Yoli, Kumaring Ami Santos, Kuya Reynaldo Alcantara, magandang araw po. Uh, kapatid na Merly Toledo, Ate Yoli Makatumpag, Nanay Carolina Bukiran, magandang araw po. Sabi ni Nanay Carolina, God is the captain who controls the steering wheel of my life. Amen, mga kapatid. Yan, kapatid na Miriam Galvan, Kapatid na Sara Colina, ganun din kay Fred June, pagpalain kayo ng Panginoon. Uh, Pastor Anver Bawar, Lamentations 3, 37-38. Amen. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Ganun din po kay Ate Esther Olanyo, magandang araw po. Kuya Eric Maynes. Yeah. Ate Rebecca Victoria, Ate Paz Mendoza, magandang araw po sa inyo. Kay Pastor Darrell Paredes, ayan, patuloy po natin ipanalangin ng tatay po ni Pastor Darrell, si Kuya Dani. Kanina po ay nasa uh, gamutan na naman po siya, patuloy po natin isama sa prayer. Kapatid na Rolly Kausa Nani Belen Olayes, magandang araw po. Ate Nelia Ramos, magandang araw po. Kapatid na Agnes at ang mga kapatiran natin sa Yorkton. Ati Delia Magkawas and Kuya Ban Magkawas, pagpalaing po kayo ng Panginoon. Kuya Alvin at Ati Virgie Darapisa, pagpalaing kayo ng Panginoon. Kuya Emil Serrano, magandang araw po. Ati Evelyn Cameros, magandang araw po sa inyo. Kay Ma'am Jo Kalano, uh, Kalanog, Ma'am Josephine Kalanog, pagpalaing po kayo ng Panginoon. Kay Pisan Ernel Advincula, pagpalaing kayo ng Panginoon. Ganon din po kay Ati uh, Kapatid na Mari Carlim. Patuloy kang pagalingin ng Panginoon, Maricar. Ganon din po si Ate Ellen at Kuya Monching Gonzales. Magandang araw po. Ati Tita Castillo, magandang araw po sa inyo. Palain po kayo ng Panginoon. Ayan, sino pa ba? Kapatid na Bel lani magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoon. Ganon din po kay... Uh, <laughs> nabasa ko na hulata lahat. Ay, Ronel Dumanog, magandang Duma Dumaog. Ronel Dumaog, magandang araw po. Welcome sa Tinig ng Pag-asa. Ganon din po kay Cutis Alejandro, magandang araw po. Kay Nanay, ay kay kapatid na Elisa Banasihan at kay Nanay Felisa Silla, magandang araw po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon. Uh, kay Donalyn Abanilla, magandang umaga. At Esther Bautista, magandang araw po. At kay Kuya Ante Bautista, pagpalain po kayo ng Panginoon. Nanay Elong Santarin, Ati Mirna Sinfuente, uh, Ati Miriam Galban, Nanay Gina Medalla, Ati Mirna Sapitan, magandang araw po. Ati Telly Hernandez, patuloy po natin ipag si Ati Telly Hernandez. Napospon po yung kanyang surgery ngayong araw. Sana po ay uh, mangyari na po ito sa lalong madaling panahon para po sa complete healing ni Ati Telly. Si Ayi Advincula ay uh, binabati rin natin. Okay na rin po ang kanyang kalusugan. Salamat sa Panginoon. Ate Marie Cruz. Ate Elsa uh, de la Marter. Patuloy din po natin siya ipanalangin. Uh, Ate Elsa, patuloy ka po sa prayer namin. Ate Annalisa Jimeno. Magandang araw. Kapatid na Hazel at Eric Pacifico. Pagpalaing kayo ng Panginoon. At ganoon din kay Ate Betty Saria. So magandang araw po sa inyo lahat mga kapatid. Ipagpaumanhin po ninyo kailangan ko na pong ihatid yung aking panganay sa trabaho. God bless everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel, para po sa tinig ng pag-asa. God bless.